Yan po mga ka-loveliers, bali, ang nilalagay niya yung mascara. Ayan po, yung mascara. Lunasan niya kasi medyo kumalat-lata. Kumalat. Ayan, kumalat. Ayan po. Para malaman nyo, kung aling Jojo, kasi walang piso na hindi sure yung blazing. Kaya po kumalat yung mascara niya. Jojo Albasa na yan, pero sobrang mapait. Ano sabi ko, pre? Pwede ba ako? Ha? So, yan, binuburan niya. Binubura po niya yung ano, yung makeup kasi medyo napakarami po yung parami po yung Okay niyo po, okay ako. Okay ka ba? Malungkot ka eh. Sad? Sad? Oo nga, bakit ka ba sad? Because, pakasa yung dad ko, di ko. Ha? Ano na? Kami, kaibigan mo na rito. Hindi na kami basta parang nagbablog na araw. Tropa mo na rin kami. Oo, hindi lang Ano kami problema mo? basta. Ano naman? Umasa lang ako. Ha? Umasa lang ako. Kumasa na. Hapon. Inaantay daw niya sa Jojo kahapon. Bakit ano ba usapan? Usapan daw ata nila, pupunta dito si Sir Jojo kahapon. So, inaantay daw niya. Hindi daw dumating. Baka may ano lang, baka may Nilakad yata naging lakad lang na biglang importante. Oo, alam ko sa may lakad na. Oo. Oo. Baka bigla lang. Kasi hindi naman sinisira sa usapan yon. Ayun pala kaya malungkot sila. Baka may nangyaring ano lang, hindi mo masabi. Siyempre, family, problem. Siyempre, bukod sa'yo na tinuturing niyang anak, may anak pa rin siyang iba, di ba? So, baka meron na siya inaasikaso. Hintay-hintay mo Pero lang. yun, baka may nilakad lang kahapon. Kaya masyadong malungkot. Wala niyo yung siraan dito, Rose. Oo. So, drink mo lumamig. Nagbasa ka na naman siguro ng mga comments. Hindi lang naman kami vlogger na pumupunta dito, di ba? At kahit pa paano, nagmamalasakit naman kami sa'yo. Di ba? Oo, malaki tulong mo sa amin. Totoo. At syempre, di ba? Hindi lang naman pagbablog, Eh, di may ba? face mask kaya sa Donita? May face mask ka, Donita? Wala po. Face shield. Face shield, wala. Kasi para papasukan siya sa SM. kailangan Meron din naman naka-face sa along highway. Mamaya titingin ako doon ng ano. shield. Face mask meron doon sa Meron Michael sa doon. kotse. Face mask. Face shield wala. Wala, face shield. Sa mga daan marami yun. Ba? Ayan po. Ayan po mga ka-loveliers. Ay lang namin siya. Roger Emily! Hindi ka naman inaanag dyan! 1 week pa nga! Ayun na! Ay, sabi mo. Tak-tak mo lang pero yun. Yan. Pero ano yan, marami pa naman sa loob. Marami naman sa loob sa loob. Oh, ganyan lang yan.
Ganunin mo, ikalat mo kasi medyo... Ay, bakit di ako connected sa iba? Grabe naman si Daddy Emil. Dito sinisira ulo ka. Kagaya niyo sa ganyan. Ano ibig sabihin hindi? Imbis na ano eh. May date sila. Sir Michael Bar. Kasama na ako sa karami. Ako. Pero wala na. Ano yung araw sa kalan ba? Parang one time big time ni ako dati dito no, parang one time big time ni ano, ni Mayor Boy ba yun? Ayan, lagay siya ng mascara ulit. Ayan po, bali mascara. Nalagaan mo lang si Donita. Donita. Ayan. Huwag mo na lang masyadong kapalan para Huwag hindi mo lang kalat. kumain. Ayan na kasi kakalat siya eh. Si Kuya. Isama nyo konti doon si Kuya para mas makita. Kuya, sama kita, konti lang. Yan. Kumaya. Oh, sige, bigyan ng 10 yan. Di ba? Ayan. Kaya lang. Ha? Ayusin. Ha? Wow. Beautiful. Ay, wala. Para bakit yung... Ganito ka sa may dala kang ano dyan. Ano? Hindi, mamaya sa sakyan, iwan na lang. Ay, iwan na lang yung box niya. Ay, dala. Yung ano, Tingting ba yun? Kilo yun. Oo, si Aning ng guard yan. Yung sa kotse. Tapos na yan. Yung ano nila. Ayan po mga kalabyo. Bali, yan nga medyo ano siya, malungkot talaga siya. Actually, malungkot talaga siya. So, nag-expect na siya kahapon na aalis sila, susunduin siya. Ako, ito. So, ayan po mga kalabli. Dito wala kayo pong bag? Ha? Sa kotse na lang yun ilagay. Pagbalik ko rin. Ha? Daming bag ng mage ko. Ganda, malaki. Pero ganyan din, pero pambabae, pero malaki. Wala ka tatulita ha? Parang. Ayan mga kalabiyos, bali. Shoutout nga po pala sa mga OFW, sa Middle East, sa mga taga Japan, Singapore, Malaysia, yung mga nagko-comment po sa ano ko, sa channel ko, salamat po. Sa Basher, salamat. Salamat. Ayan Okay po. sa'yo yung jacket, oh, naku. Ayan, bigay ni Lily Baro yan jacket. Ayan, bigay ni Lily Baro.